Hindi na panik. Up ka! Ay, hindi balik din. Yoto eh. Ligaw nila. Gabriel! Dali! Ito! Yoto na eh! Ito, ginagay! Wala inoy! Restricted bro! Uy! Pagpiang siya doon, napikit siya doon! Napotoy ko! Nice ka! Yoto ka! Break ka! Wala siya break ka! Kaya pa. Agay! Wala pa. Wala. Nakapangay. Toko na guys. Boy. Ito siya na. Motor ba na? Isa na auto. Wala. Yung motor na. Hindi na madaoy. Ang kuya lang anak ko rin. Kita na auto. Wala ay, hindi na matabang. Bago nga. Sakaya na. Bubog lang. Sakaya. Bago nga. Barangay, nakasakot ka na barangay decider. So, going road niya pa doon sa ano pa?